Hello guys! Good day! Welcome back to my channel and welcome back to Pherl TV. Ito guys, para sa microphone holder, okay? Ito naman, CP holder, okay? And ito naman, ring light. So, perfect to kapag nagba-vlog ka ng gabi na gusto mong ikaw lang yung may ilaw. Kung ayaw mo nang mailawan yung buong kwarto, 'di ba? Sa mukha mo na lang patama at maliit lang. Okay? So, yun guys. Binili ko to guys kasi gusto ko yung ideya na to. Kasi maano yung plating niya eh, 'di ba? Ito yung mag-serve as stand niya. Kailangan ko kasi talaga yung maganda yung yan. Gusto ko yung ganito, yung magiging firm siya. Diyan ididikit yung mga ano yan. Diyan yan yung mga ito guys. Yan. Hanggang maka laptop guys, idikit nyo lang to sa laptop natin. Ayan. Ayan. Pwede din siya, ayan. Very tight na siya. Okay? So, ganun lang din. Other, ano. Ganun din tong iba, ganun din. Itong may mic ano kasi siya, oh. Sa mic set. Ayan. Paikutin mo lang ganyan. Ayan. Diba? Maganda. And the other one, the CP holder. Tamang-tama. Siya guys, ayun, stable naman siya guys. So yun yung ring light, ayun. Yun yung ring light, diba? Ang ganda. Yan, natangkad siya. Oh, diba? Ayan yung ring light, oh, ang taas. Pwede mo siyang ibaba, of course. Yung ring light, pwede mo siyang ibaba, oh. Kung anong gusto mong direction ng ring light, pwede, diba? Yung sa cellphone holder mo, yun. Yan. Subukan natin lagyan ng cellphone. So ayan guys, so tingnan nyo, ano pa ako sa live ni Mrs. Sally. Yung cellphone ko nasa live ni Mrs. Sally, yan. As you can see, oh. Ayan, nag-attend ako ng live. Ayan, sample ko lang to. Ito maganda dyan guys, so yung plating nya. Tapos yung ring light. Check natin yung ring light, yung ilaw niya. Kung okay. Kukuha ko ng saksakan niya. Susubukan natin.
So, yun guys, naka-attend pa ng live stream yung ano ko ha, cellphone ko. So, papailawin na natin si ring light, okay? Pailawin na natin si ring light. Check natin. Ah, sorry. Yun. Ayan yung gusto kong kulay niya guys. Ayan. Different color naman. Ito naman yung, ano, yung brightness naman yan. Increase, ito naman diminish color. Ayan. Pampalamlam ng kulay. O, lamlam. Ito naman pampadarken. Ayan. Diba? So, ayun. Ayan, tapos na si Mrs. Sally mag-live. Natapos ang live ni Mrs. Sally. So, i-up ko itong kay Mrs. Sally. O, ayan. Ayan, guys. Kita nyo? Maganda. Maganda siya. Ang kagusto ko sa kanya kasi yung sa ano niya, yung sahig niya, naka-flat siya. Tamang-tama sa cooking. Now, kung gusto niyo mag-order, guys, just PM me, okay? Just send me a message sa Pherl TV Official. So, yan na guys. Napaka-stable naman guys. Maganda. Yan. Very stable. Tapos, pwedeng may microphone. Ayan. Pwedeng may microphone. At saka yung ring light niya guys, maganda. Maganda yung effect. Ayun. So, kung gusto nyo umorder, just click the link below. Okay?